Tara, i-unbox natin itong dalawang to. Sana naman matuloy na recording natin ngayon. Pagbigyan mo na, hirap yan. Hindi alam ko saan pupunta. Tara, umpisa na natin to. So okay guys, no, right now I have na yung dalawang package na sinasabi ko dun sa yung previous, yung isa pang previous na video natin, no? Yung sinabi kong meron tayong hinihintay na dalawang package. So dumating na siya, chinek ko na siya. So pakita ko lang sa inyo yung unboxing guys. Pero wag dito, nasa gitna tayo ng stoplight eh. Makahulihin tayo, yari tayo dun pag hinuli tayo ng tanggol. Again, this is not a tutorial, this is just a quick unboxing. So hindi ko alam, dapat kahapon magre-record ako ng unboxing, kaya lang virtual. Tinawad ng loko. Bukas na kaya, wala akong orasan na. Ang orasan dito, kailangan ko pang sulipin ng aking cellphone. So if you remember yung last two episode natin bago to, I think that was December, na-skip kasi tayo ng 1 week na upload. So ilagay ko na lang yung link sa description sa baba, and maglalagay ako ng card dito sa taas. So again, this is not a tutorial, this is just a quick unboxing. So sinasabi ko dalawa yun, merong di nagbigay yan. Okay, mabilisan lang to guys, ayusin natin to. Yun, nabuksan ko na siya guys para ma-test natin, no? At para kung may problema maibalik natin kay seller. So ayan guys, makikita mo USB multifunction phone charger. So ano yung multifunction na yun guys, no? Ito siya, isa siyang relo. So alas 5 na, naiset ko na yan eh. Ako kung kita nyo yung sign na yan, cigarette lighter, voltmeter, and USB. Dalawa yan, isang low ampere saka isang high ampere, 1.5 ampere saka 3 ampere. Tapos nandito na rin yung fuse nya. So ang mounting yan is pwede rito sa handlebars. Yan, makikita nyo naman, meron siyang bracket na lock and screw. And then pwede rin dito sa may tawag dito side mirror, no? So ito siya, meron siyang relo and meron siyang USB voltmeter. Yan, voltmeter. Yung maliit na screen na yan, voltmeter yan. So multifunction for convenience, kasi habang tumatakbo ka, may relo ka na, and like for me, nag-smoke, meron akong lighter dito, and pwede pa akong mag-charge ng cellphone at ng camera, diba? Pag mga long drive. So ito yung isa, i-install natin siya, hindi pa ngayon, pero gagawan natin ng video yan pag i-install na natin siya. So 1 down, 1 to go. So mabagal lang yung masasakyan dito, kakabanggaan pa kayo ng ganun. Nga naman. Ito pa yung isa nating this one is for security, no? Binuksan ko na rin siya para hindi ko siya tatanggalin lahat, no? And I want you to see lang na this is a motorcycle recorder. Yeah, tama, motorcycle recorder, nagre-record ng motor. So yan, ano to, dashcam ng pang motor na dalawang camera. So included sa package, hindi kasama yung USB or yung SD card pala, is zip tie, yung camera natin, harap likod, ito yung harap and likod, may pangalan yan, front na yan. Then module, yan yung module nya. Hindi ko na-explain kung para saan yan, meron din siyang handlebar grip para sa kanyang DVR. Okay, dyan nakalagay yung ating memory card and then some wire and manual. So yan lang yan guys, madalian lang yan. Kagawan din natin to ng video pag in-install na natin. Pero for now, hindi ko pa siya i-install kasi sabihin ko sa inyo later. Balikan natin lahat. So this is for security, no? Mahirap na kasi ngayon, sa panahon ngayon, kailangan, ayoko naman laging may nakasukbit na camera sa akin helmet. Yun, no? So ito yung ito yung dalawang package na hinihintay natin. So kung di nyo pa napapanood yung episode na kung nabanggit to, again, meron siyang link sa description sa baba at lalagyan ko siya ng card dito sa taas na pwede nyo i-click. Easy lang takbuhan natin. Saan tayo nahabol ng oras. So now, nakapag-unbox na tayo, kailan ko siya i-install?
hindi ko naman siya pwedeng reviewin nung hindi ko pa na-install, di ba? Bago ko siya i-install, kailangan muna natin pagplantan. Yun, doon tayo papasok ngayon. I'm having a project dito sa ating Kawasaki Boxer 150 na gagawa tayo ng auxiliary power plug or socket o kung ano man yung tawag ngayon. So basically, isa siyang ano matatawag doon? Device or wiring na kung saan ano ko ba explain kasi guys ganito no? Ito yung concern ko kasi dumadami yung nilalagay natin sa ating motor. So lahat ng nilalagay natin nagre-require ng power. Ang iniiwasan natin dito is yung masunog yung cable natin, mag-init dahil sa nipis niya hindi na niya kayang supplyan or hindi na niya kayang i-handle yung current na dumalalim sa kanya. So yun yung iniiwasan natin. So kaya gagawa tayo ng isang device or wiring kung saan maiiwasan natin yun. So if nagustuhan mo yung iyong pinanood, huwag mong kalimutang i-like, share, at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Pwede mo rin kaming or pwede mo rin akong sundan sa Facebook page kung saan ay link is nandun sa description.